Magkano niya, boss? So ayan, magandang tanghali mga kabayan. Piyesta rito sa Kabuyaw, dumayo na naman tayo. Ayun, alam niya, ay, si ano pala. Shoutout nga pala dyan, boss. Damit ko, shoutout daw. Para sa Masbati. Masbati, marunong sa chat-chat to eh, Masbati. Ayan, dumayo tayo rito para mag-video-video. Wala palang sayawan dito. Wala dito ang pista. Hindi kagaya sa atin, banda. Ayun. So ayan, nandito tayo sa Kabuyaw, shoutout kay Buddy sa Masbati. Video, ba tayo ito, lakad-lakad. Balik tayo rito. Oh, yun oh. Oh, anukos oh. Pasay. Oh, bangus. Ayun, mayroon dito mga kakanin, no? Ayraid, mga suman. Probinsya rin ng dating. Okay, guys. Yan tayo. Ikot-ikot muna tayo. Laruan nyo. Hanap. Next time, bumili lang yung susot sa kanin lagi pagsan.